Ay, ito. Ang ganda ito. Parang yung pumuputok-putok. Oh, di ba? Stress reliever daw ito eh. What's up guys? I'm AJ Basi and for today's video, mag-unbox tayo ng mystery box from Lazada. Nabili ko lang to sa halagang 289 pesos at yung pwede mong mapanalunan dito ay iPhone 11 Pro, pero sa tingin ko wala naman siyang naman na iPhone 11 Pro, kaya ewan ko, kasi magaan lang siya. So i-unbox na natin to para agad na natin makita, wala nang paligoy-ligoy pa. Sandali, mukhang mumurahin lang yung items nandito kasi magaan lang siya and ewan ko, pero sana naman umabot siya sa halaga na aking binili para hindi naman masayang yung pera ko, di ba? And then kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to like, share, and subscribe my channel para sa susunod na video ko, updated ka na ulit. So yun nga, nabukas ko na and syempre surprise, unti-untiin natin para exciting naman. Wait lang, huwag muna tayo sumilip, tignan muna natin yun. Wait, yan, may sulat siya galing sa seller. Thank you for purchasing our product. Congratulations, you now have a one raffle entry to our monthly raffle. Prizes to be won. First prize nila, brand new Android phone worth 5k pesos. Second prize, 500 load. Third prize, 100 pesos load. Mechanics, give us 5-star, may positive seller ratings, smile face once you receive your order. Okay? Wait lang. Ang unang, ilan ba ito? Parang apat yung laman niya. Wait lang. Ang unang product na nakita ko, eto. Yung linalagay sa cellphone, yung dinidikit sa likod. Magkano kaya to? Magkano kaya to? Para malaman natin, di ba? Yan. Maganda to eh. Ay, hindi dikit. Wait lang. So yun nga, ito yung first product na nakita ko sa mystery box and medyo magagamit ko naman siguro to sa susunod na gagamitin ko sa cellphone. Next. Wait. Unahin natin yung mga malulot. Samsung Galaxy S9. Earphone siya, earphone. Mamaya na lang natin buksan para parang mumurahin lang naman. Next. Magkano na ba to? Siguro nasa halagang 100, 120 itong Samsung earphone na to. And ito sa halagang 50 to 60 siguro. So kung nga 120 to and ito 60, 180 na. Jadi kulang pa na 109. Oh, 109. Oh. Next product natin. Yan, ito yung next product natin. Monopod. So yung next na nakita kong product ay monopod. Tibay kaya ito. Diba? Parang pang ano. Alam ko pwede ito pang kamot.
Parang multiple use siya. Multiple use. Hindi, parang useful naman siya. Pero tatry ko na lang mamaya. Kung gumagana pa itong, meron siyang pindutan. Okay. Pwedeng pamalo sa bato. Pamalo. Ikaw, saan ka galing? Gabi-gabi na, hindi ka pa umuwi. Uwi ka na, hindi na ako galing. Umuwi ka na baby, di na ako sanay nang wala ka. Mahirap. Okay, sabihin muna natin. So, tatlo na to, siguro worth 100 din to. So, parang di na ako lugi. Ito, worth 100, 120, and 60 pesos. So, nasa 280 na. Ewan ko, di ata, lugi ata yung nagtitinda. Itong last na to, parang malaki-laki. Ewan ko lang sa loob. Oh. Wala nyo, ano to? 1, 2, 3, universal clip lens. For Android. Yung lens na clip. Alam ko, mahal ito eh. Mahal ba to? Comment down below kung magkano to. Pili ko mahal. Yun, wala nang laman. And ito yung last. Bubuksan natin. Oh. Ito siya. Yan. Nakikita nyo. Yan. May lalagyan pa. So, dito siya dinalagay. And ito yung lens niya. Ito. Ikiklip mo siya sa phone, sa mismong camera ano niya, para makita mo kung gaano maganda. And inaalis din pala yung lens niya. So, yun. At linalagay dito. Meron siyang takip. So, dalawa lang siya. Una yung tawag dito. Wide angle lens. Ito yung wide angle lens. Ayan. Next yung ito, mas maliit siya kaysa sa kanina. Nilalagay din siya dito para masubukan natin. Yun. I-clip mo lang siya sa phone para makita mo na yung pinalalabasan kung maganda o hindi. Pero ito ko alam kasi mahal yung mga ganito eh. So, happy naman ako sa mga nakita ko. Mukhang hindi naman siguro ako lugi. Mukhang yung nagtitinda ba yung nalugi. Yun. Sara muna natin. Ligpit muna natin. And para maayos natin agad-agad. So, yung mga nabili ko, 4 items yung laman niya. 4 items na hindi na ako lugi. So, ito yung lens. Ito yung headphone. Ito yung chopstick, yung monopod. And yung dinidikit sa likod ng phone. So, yun nga. For 300 naman to, parang di naman ako nalugi. Ay, ito. Ang ganda ito. Parang yung pumuputok-putok. Oh, diba? Stress reliever daw ito eh. Yun lang ha. So yun nga, hindi ko man nakuha yung inaasam-asam kong laman nito. At least hindi na ako nalugi sa mga gamit na to. Hindi na ako lugi sa pera na ginastos ko. And ang kagandaan pa nito ay syempre nagtry ako, parang
tinry ko, hindi mo naman makita yung resulta kung hindi mo try. Kaya parang sa buhay natin, kailangan natin i-try na try para makuha natin kung anong ginasam natin. Kaya nag-Mr. Box muna ako dahil wala pa akong maisip na may content. By next week or maybe other day, mag-uumpisa na ako mag-vlog. Comment kayo kung anong gusto nyong gagawin kong content at tatry kong gawin para sa inyo. Yung nga guys, and thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe my channel for more videos to upload.